po yung mga nagawa nila ngayong araw na to mga ka-viewers. Bali, nagawa po sila nito. Nagplatada. Yan, nagplatada sila. At ginawa itong ating pong counter. Kaya maraming salamat po muli sa pagsama mga ka-viewers. At ito rin po pala ay yung ilalim niya yun ay po ginawa din po nila. Nagplatada po sila. Kaya maraming salamat po sa pagsama. God bless po sa inyong lahat at bye bye na po.